natikman natin. Napaka-fluffy po niya, oh. Ayan, oh. Yan. Ang ganda ng result po niya. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng putong bigas po. Bali, ang gagawin po natin ngayon po ay original version po sa paggawa po ng putong bigas. So, ito kasi guys ay negosyo na po namin noon nung maliit pa lang kami hanggang sa lumaki kami. So, si mama po ay napakagaling po gumawa nito. So, ito po gagawin natin po ay natutunan ko lang po kay mama. So, ngayon po, meron po ako ditong 1 kilo po ng bigas. So, piliin niyo po yung klase ng bigas na malakas umalsa at saka hindi siya sticky po. Ngayon ay huhugasan lang natin to para maibabad natin siya overnight. Hugasan lang po natin siya ng 3 beses para malinis po talaga ang ating bigas. Bale, ito po ay regular white rice po. Bali, ito po ay hayaan na nating maibabad sa tubig po overnight para lalambot po siya at maipagiling natin bukas po. So, ngayon ay tatakpan ko lang to. And see you tomorrow. Bye-bye! Lang, ilaw ng natin. Oh, galing natin. Hi guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, ito na po yung ating bigas po na ibinabad natin overnight. Huhugasan lang po natin ulit at itapon po natin ang mga excess water po. Ngayon ay mag-add lang tayo ng 3 cups of water po, pangsabaw natin sa paggiling ng ating bigas. Hi guys! So, andito na tayo ngayon. Magluluto na tayo sa ating putong bigas po. Ngayon po ay meron tayo ditong 3 buong niyog po na pinakudkod ko po kanina sa kuya ko. Ngayon ay gagawa po tayo ng kakanggata. Mag-add lang po tayo ng 1 cup po na tubig dito. So, kung meron po kayo mga dilata po dyan na gata po, gagamit lang po kayo ng 2 1/2 cup lang po na kakanggata po. Ito po 1 cup lang po. Kasi mas masarap po talaga pag fresh po na gata yung gagamitin natin. Ito na po yung ating kakanggata. Ngayon po ay mag-measure po tayo ng 2 1/2 cup
para lutuin po natin siya. Ito yung pang sabaw natin sa ating putong bigas. 1, 2, and then 1/2. Yan. Naka-measure talaga yan para hindi maging tiko yung resulta po ng ating puto po. Pag masobraan kasi sa sabaw, palpak po yung resulta niya. Pag halo-haloin lang po natin ang kakanggata hanggang sa maluto po siya or medyo magmantika. Kapag ganito na po siya, okay na yan. Ayan. Palamigin na natin to. Ngayon po ay gagawa tayo ng hulmaan po ng ating putong bigas. So, ito po yung dahon ng saging na pinaapuyan po siya. Ito naman yung bigas na giniling natin kanina. I-transfer ko lang sa malaking lalagyan. Bago ko siya nilagyan ng 3 cups na tubig po ay sinala ko muna yung ating bigas para matanggal talaga lahat ng excess water po. Para 3 cups talaga yung measurement ng tubig. Ngayon ay maglagay lang tayo ng 1/2 kilo of white sugar. $50 grams of baking powder or 4 tablespoon. Mix lang natin ng maigi. After mixing, i-add na din natin ang ating naluto na kakanggata. After natin ma-mix, pwede na natin siya isalang directly po sa kumukulong tubig po. I-steam natin ang ating mixture. Itong remaining po na mixture natin, maglagay po ako ng ubi flavoring po. Pwede po kayo mag-order dito sa online kung wala kayong mahanap sa mga supermarket. So, siguro mga 1/2 teaspoon lang yung ilagay natin. Lupaha eh. Ganda. After 15 minutes po, check po natin ang ating putong bigas po kung luto na ba siya. So, gagamit po tayo ng toothpick or yung stick para ma-check natin kung okay na ba siya. Wow! Kaliki!
Ayan. Pag wala na pong dumikit, that means luto na po ang ating puto. Dagko ka siya liki. So, para maging mabukaka po yung putong bigas nyo po, lakasan nyo po yung apoy. Para maganda yung result po niya. Ayan po, tikman natin. Napaka-fluffy po niya, oh. Ayan. So, ayan, oh. Yum. Ang ganda ng result po niya. Ayan. Ito yung may flavor po na obe. Harap. Ito naman yung plain lang. Tere na mo, te! Ma! Ayan, oh. Napakaganda po ng result ng ating putong bigas. Yummy. So, ano po, itry nyo po yung ganitong version. So, piliin nyo po yung bigas na hindi siya malagkit na klase. Tapos, yun lang. Tapos malakas yung apoy para mabukaka po yung puto ninyo. Ang sarap niya. Napaka fluffy. Yan ako. Ano ba yan, Jin? Baka pala? Order na po kayo. Salang, itong na siya, oh. Itong nabubudaan. Isamot lang. Luto na yung puto, ate. Pagao na rin hatag dito. Atay, matabata. Ano, ikuan. Makapindod yung gamit ko. Sige, makunyak-kurugan ng tubig ko. Patay ito, ilahin na dyan natin ba? Mayroon na dyan Ayos natin. na labi ba? Nawanda ko. Remote mo kong bihit. Hindi ko mauhaw. Mga snack ta, guys. So, mga ulit na may unyang hapon. Ilahin na natin ba? Hanap na naman ako ginanap. Kapalinan na po yung natin ba? Ate, Ano sa'yo pagka-tubig niya? Murag kabaga ako ang duhan. Pagkaon ako sa mga Miyet. Kapalinan na kabalay, Miyet. Ha? Hindi, hindi pa kaya bubulag sa mama. Lukat ka, Miyet.